Mahigpit ng ipinagbabawal ngayon sa bayan ng Guagua, Pampanga mga motorsiklo na mayroong modified muffler o maingi na tambucho. Naipasa na kasi ang Municipal Ordinance number no. 1 Series of 2023 o ang Motor Vehicle Modified Muffler Noise Regulation at kasalukuyan na itong ipinatupad simula pa nitong lunes, February 20. Nakasaad sa ordinansa na kukumpiskahin ng mga modified muffler mula sa mga individual na hindi tatalima sa itinakdang decibel measurement. To answer the clamor, at hinahin po ng ating mga kabalin with regards sa abalang dudulot na maingay na muffler. So what we did, we revised the previous ordinance, pinag-aralan ho natin, na kung saan ngayon we incorporated the LTO guidelines na nagtatakda ng 99 decibel level. So more than sa 99 decibel level is a uh, violation of the ordinance. Bukod sa noise pollution at iba pang mga perwisyon dulot ng mga modified muffler, hangat din ang muna-lokal na pamahalaan na magiligtas sa mga motorista sa pagbaybay sa mga kalsada ng Guagua. So, stress lang po natin, the primary purpose po ng ordinance na ito is to save lives, magligtas po ng buhay. Dahil po, according sa LTO, 52% of road crashes involves motorcycle. So, sa 52% po na yun, mataas na porsyento ng mga motor ay nakamuffler. Dahil alam naman po natin, pag naka-muffler, mas may tendency magpabilis, mas maingay. Lalong-lalo na ho sa mga ating mga kabataan na rider, medyo mapusok pa ho sila. Itinalaga ang mga Law Enforcement Officer at Traffic Management Unit para hulihin ang mga lalabag. Habang binigyan naman ang kapangyarihan ng mga kawani ng barangay level upang manghuli at magkumpis ka. Naipamahagi na rin ang decibel meter na gagamitan ng enforcing officers upang masigurado kung lagpas nga sa itinakdang decibel level ang mga modified muffler. Yes po, we uh, conducted trainings naman po. So to proper uh, educate them kung paano uh, properly uh, implement yung ordinance. Hindi naman pwedeng maingayon huli agad. Hindi, may series of dapat na process na sundan na nakaasaad naman po sa ating ordinansa. the same time, mga barangay treasurer natin, Tinuruan din at sineminar din po ng treasurer kung paano mag-resibo, uh, uh, mag-issue ng ticket para saan din ipapasok ang pondo na makukulekta po nila. Pagmumultahin ng 1,500 pesos sa ipapatanggal ang modified muffler ng mga motorista na lalabag para sa first offense. Aabot na man sa 2,000 pesos ang multa para sa second offense at pagkatapos ay kukumpiskahin na modified muffler habang nasa 2,500 pesos naman ang multa na kailangan bayaran para sa third offense at sa kakukumpiskahin ng modified muffler, gayon din ang kanilang exhaust pipe. Bibigyan lamang na pitong araw ang mga nahuling motorista upang bayaran ng multa at tubusin ang tiket. Kung hindi makakaabot ang mga ito sa palugit, ay dadalhin na sa Land Transportation Office o LTO ang kanilang violation ticket. Suportado naman ng mga mamamayan na naturang ordinansa dahil malaki na umano ang abala na idudulot ng sobrang ingay ng mga motor sa kalsada. Yun nga po si oh, dahil nakaka sa ibang tao, o oh, kagaya pag, pagtulog yung mga bata o yung mga tao, yung iba, yung iba kasi sir, sina, sinasamantala po nila lalo na paggabi, pag walang masyadong oh, mga sasakyan sa daan, pinag, uh, ito, sir, pinag, ano pa nila, o, oh, pinagbabrumbrum pa nila para lalong umingay yung Kambucho, sir. Wala po kasi maingay lang talaga sila, wala silang nagagawang mabuti dito sa Guagua. Mas mabuti pong mawala yung kasi kung naka, minsan pag dumadaan may natutulog na bata, may natutulog na ano, nakakaistorbo talaga. Samantala kahit hindi residente ng Guagua ay maaari mo hulihin kapag mapapatunayan na lumabag ang mga ito. Mag-iikot-ikot rin ang mga kawani ng lokal na pamahalaan ngayong darating na Marso sa mga eskwelahan upang magsagawa naman ng early driver's education at training. Ako si J.M. De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.